Yun o. Nandito kami sa ano, food court ng ALDP Mall. Gustong kumain ano, dito sa ALDP Mall, dito sa ano, sa Naga City. Sama natin si Mother Lily. Kaya malapit na pagkakainan. Yung mga ano dito. Sa vlog natin. Mga food. Napakamura lang dito. Ano dito? Budget meal. Sa mga nag-adjust ng budget meal, pupunta lang kayo dito sa ALDP Plaza Mall sa Diversion Road, Naga City. Kainan. Meron din sa kabila. Nagpahinga. Pwedeng inom-inom. Gustong kumain dito. Masarap din mga pagkain dito eh. Sa ano ito. Yan, shoutout sa mga kumakain dito sa ano, sa food court na to. Shoutout sa lahat. Tingnan na tayo ng Cobra energy drink. Royal True Orange. Shout out sa Royal True Orange. Yan, gamit natin ang ano, GoPro Hero 4 Silver. Kumakain dito. Napakaganda ng lugar na to eh. Ano dito kung magulo? Hindi masyado ano, medyo tahimik lang dito kumain. Sa lugar na to. May mga kumakain na doon sa dulo. Ako Cobra sa akin eh. Sa Royal. Happy ako kasi magkikita naman kami ni Alexa at ni Madison. Shoutout sa yung dalawa dyan. Ito palang ganitong ano, face mask na ano to, galing to sa Korea. Made in Korea to eh. Napakaganda. Ano ito yung hangin. Ano to yung hangin na kung saan na ano na filter niya yung hangin sa face mask nito. Maganda nito. Imported to, hindi to made in Philippines. Made in ano to, Korea. Happy ka? Siyempre happy. Hindi ka nagalit? Hindi ka na high blood? Galit pa. Galit pa daw eh. Sama ka nga sa vlog ko. Yan, marami na kumakain sa ano, sa ALDP Plaza. Maya-maya aris na kami. Punta na kami ng Pili Camarines Sur.
Rides lang kami. Mag-rides ka? Rides. Rides lang kami, mamaya-maya. Kasi mainit. Mainit pa kasi. Mainit pa. Mainit. Mainit pa daw. Hindi kasi kami nakakotse, ano lang kami, tricycle. Soon magkakaroon na rin tayo niyan. Apat na gulong. Tuloy lang tayo. Happy ka? Hindi. Galit. Galit ka pa rin. Galit pa. Ano na? Dito na nga tayo sa Naga, galit ka pa. Galit pa lagi. Ayan. Sa mga gustong kumain, punta lang kayo dito sa LDP Plaza Mall. May version of Naga City. Bye-bye! May Dragon Fruit ka na, oh. Oh, di ba? Dragon Fruit ni Kuya, tita ni Kuya. Oh. Ito, palamig, napakasarap nito. Oh. Ayan, Dragon Fruit. Ano pa? Rambutan. Ayan, napasarap no. Favorite ko to eh. Rambutan. Dito to sa Philip Camarines Sur, ang alam na highway lang to. Ayan siya. Nandito kami sa Pili. Ayan. Diba? Dito muna kami. Tinesting ko lang yung yung dragon fruit. Ayos, napakasarap. Kasi